everyone! Welcome back to another vlog. Diba nakapakulot ang Madam Shit? Ang mahal sis. Galing kaming cost cutters. Nagpakulay lang ako tsaka nagpa-highlights kasi yung buhok ko ay ang dami ng white hairs, gray hairs. So nagpakulay ako. Yung kulay ko guys is kinulayan nila tong buhok ko and then nagpa-highlights ako. Yung highlights ko is worth $26. Tapos yung kulay, wag na po natin shit. Pero mura sila in a sense na kung i-compare mo dito. Pero syempre kung compare mo sa Pinas, medyo pero kung sa David Salon ka rin naman, 'di ba? Almost the same. So not bad. Not bad actually. Binayaran ko is almost $200. 167 yung bill ko, tas nagtip pa ako ng ano nila. So ayun. Pupunta lang kaming Walmart. May mga binili na si Mac habang nag-aantay siya sa akin. Pumunta siyang Lowe's. Kasi may i-DIY kami na dresser. Ayan. Ito na naman po ang DIY queen nyo. Ang pagbabalik ng DIY. Uwi kami guys. And then didiscuss ko na lang sa inyo yung about sa follow to join na to ang company. Kasi madami sa inyo nagme-message na sa akin na inaabangan na daw yung follow to join to ang company. Tsaka may mga nagme-message na nagtatanong na kung gagawin ko yun, nasasagutin ko lahat, it will take time, masyadong madaming oras yung gugugulin ko para magsagot sa inyo isa-isa. So I'd rather make a video para masagot ko na minsan na yung tanong ninyo, and then kung may hindi na lang ako masagot ay may comment nyo na lang down below para ma-address ko po yung mga tanong po ninyo. Ito naman po yung asawa ko, ano na naman po ang tinitingnan niya na sasakyan. Hindi ko alam kung bakit na naman po siya mag-upgrade, pero ayaw ko na pong kontrahin sa ngayon. If you're looking for something a little bigger, I have the pilots right over here. Yeah, this is almost the same size. But when they all leave, what does it all mean? Oh, those lonely people, where do you walk home? Baby, I've been feeling nothing lately. Won't you find the time to save me? It's getting me, I wanna go where you go. Everyone tells me not to get married. I'm more worried about dead old-fashioned love. Oh, those lonely people, where do you walk home? Baby, I've been feeling nothing lately. Won't you Wala po sa usapan po namin na magtingin at mag-road test ng sasakyan ngayon. Dito na po kami, nagpapa-enter na siya ng details niya. Loka ako. Hi everyone, so it's the next day na po and itutuloy lang po natin yung vlog from yesterday. Update sa car from yesterday guys, hindi po namin siya naiuwi. Kasi ang balak ni Mac is to trade in yung sasakyan ko sa sasakyan na yun. Grabe talaga dito guys, sobrang bilis. Kapag mag-trade in ka, ang bilis nila. Pero parang lalamunin lang nila yung presyo ng sasakyan mo in that dealership. Kasi nagtingin kami sa ibang dealership, hindi ganun yung presyo nila. So sabi ni Mac, hindi siya worth it na iti-trade in. At saka yung presyo ng sasakyan masyadong mahal. Nagtingin kami nung GMC na Acadia na 2023, almost the same guys. Kaya sabi namin, kung bibili man kami, mag-brand new na lang. But napag-isip-isip namin kagabi, we don't need a new car, we don't need a bigger car as of now. So bibili na lang kami kapag kapag talagang kailangan na namin ng tig-isa kaming sasakyan. Kasi for now naman, same place ng pinag-workan namin. So we don't need an extra car. Unless kung may mag-part-time sa amin. So hindi namin trinade din ang sasakyan ko. So yun lang guys. So for today's vlog, i-discuss ko lang po sa inyo. Wow, discussion teacher. So i-discuss ko lang sa inyo guys yung AB3 dependent timeline. O kaya ano ba? Paano ko ba ito ita-title? Parang tips and tricks from follow to join to a company. Kasi po sa mga hindi pa po nakakaalam, I am married and dependent ko si Mac
nasali siya sa paper ko nung nag-a-apply pa lang ako. So, yung i-discuss ko for today, guys, is ano po ba yung mga requirements or documents needed for your dependent. And number 2, paano mapabilis ang pagkuha ng marriage certificate. This is intended for those nurses na hindi pa po kinakasal, balak pa pong magpakasal. So, paano nyo mapapabilis yung pagkuha nyo ng PSA nyo? Kasi kailangan yung PSA para masali siya sa DS-260. Number 3, ano yung mga mistakes na nagawa namin kaya tumagal ang case ni Mac sa Pilipinas. And number 4, paano mapabilis ang pag-request. So without any further ado, let's proceed with the discussion. So ano ba yung mga requirements para maisali po natin ang ating dependent sa ating application kapag kayo yung main applicant? So first one of course is your birth certificate. Second is your marriage certificate. Kung anak nyo naman yung isasali nyo is of course yung birth certificate na kayo ang nanay o kayo ang tatay. Next is NBI clearance. Yun na yung dadalhin nila sa interview. Police clearance kapag nagstay sila abroad for 6 months and above. Ayan, so kung nag-work po ang mga asawa po ninyo sa abroad, bago ninyo sila pauwiin, pakuhanin nyo muna sila ng police clearance para wala kayong hassle na nakauwi na ng Pilipinas, wala pa pala kayong police clearance. And of course, your passport. Ayan, para naman sa mga single na nagbabalak palang magpakasal or nakaset na yung kasal, paano ba ninyo mapapabilis ang pagkuha ng marriage certificate ninyo? Kapag ikaw, si applicant, ay hindi pa natapos sa DS-260 niya or hindi pa na DQ, I'm not really sure about it. Kung kunyari, nakapag-file na kayo ng DS-260 nyo, case complete na kayo, tapos tsaka lang pa kayo magpapakasal. Hindi ko alam kung pwede nyo pa siyang baguhin. Kasi sa DS-260 guys, sa pag-file ng DS-260, dapat kasi malagay mo na doon na married ka, may anak ka. PSA is, diba, may ano kayo, license to marry, something like that. Nakalimutan ko na eh. Basta yung parang marriage certificate na siya na doon pipirma yung mga ninong-ninang ninyo. Yun guys, kung saang city or saang town kayo nagpakasal, doon nyo kasi siya ifa-file. So for example, kinuha nyo yung license nyo sa city na to, tapos magpapakasal kayo sa ibang city. Okay lang naman yun. Pero ang pagpa-filean mo kasi ng registration is kung saan kayo kinasal mismo. So, pupunta kayo ngayon sa registrar nila. Registrar, basta dun sa pinagpaparehistrohan. Tapos, ang sasabihin nyo dun, guys, it's either yung pastor nyo or hindi ko alam eh, kung ano pa ba. Sa amin kasi, kami na yung pinag-process ni pastor. Pero yung iba, sila pastor na yung nagpa-process. Pero during that time kasi, sobrang busy nila. So, ako na yung nag-process. Sabi niya sa akin, okay, kung kailangan mo nang mabilis na magkaroon ka ng marriage certificate, pumunta ka sa office, sa may registrar. Ang sabihin mo, kailangan mong kumuha ng endorsement. Dapat dala mo yung document kasi yun guys, yung isasend nila sa PSA. So, pag sinabi nila na kailangan mo ng endorsement, kasi po, kailangan ko mapabilis yung ganito, ganyan. Normally kasi guys, makukuha mo lang yung marriage certificate ninyo after 8 months. If I'm not mistaken, 6 to 8 months. Yun yung normal length ng pagkuha ng PSA. Pero kapag meron kasing endorsement, after a month or within a month, ay makukuha nyo na. If I'm not mistaken, parang after a month, malas-malas ko lang kasi nun guys. After ng wedding namin, lockdown. Kaya parang ang nangyari din is parang after 4 or 3 months. Pero better na lang din yun ha, kaysa naman 8 months pa. Kasi nakuha ko yung akin July, na-file siya ng February, March, April, May, June, July. 5 months lang guys, kasi lockdown. Tapos nag-open lang ang PSA June sa amin. Tapos tinawagan ko sila ng June. Tapos sabi nila, hindi pa daw nila na-open lahat ng pinadala. Kasi yun guys, sa endorsement, ganito yun, di ba? Dala mo yung document. Tapos may pipirmahan doon yung mga yung nasa register. Tapos sasabihin mo na for endorsement. Basta may gagawin silang document doon. Tapos, ipapa-LBC nyo yun. Doon sa LBC, guys, may tracking number. Dapat i-keep mo yung tracking number. Yun yung sinabi nila sa akin eh. Eto ma'am, dalhin mo na lang siya sa LBC. Ewan ko, ako na rin yung pinag-send nila. Hindi na sila. Dalhin mo na lang siya ma'am sa LBC. Tapos kunin mo yung tracking number para pag nag-follow up kayo ma'am within a month, pakita nyo lang po sabihan nyo lang po sila kung ano yung tracking number. So, yun nga lang guys, lockdown nung sa amin noon,
Kaya June nag-open, sinabi ko na, may pinadala po ako for endorsement, blah, blah, blah. Sabi nila, ma'am, kakabukas pa lang po, kaya, ipaprocess po namin ngayon. Kaya nakuha ko siya ng July. Yung marriage certificate namin, guys, hindi na siya umabot ng 8 months. So, mas mabilis na naman ngayon kung wala ng mga lockdown. Mistakes kung bakit napatagal yung pagpunta ni Mac dito, guys. Ito naman, para na siya sa mga married na or na-file na married before pa na DS260. Explain ko lang. Nagkaroon na ako ng notification na open na yung DS260 ko. Pinahold ko kasi yun sa agency. Wait lang, sir. Papakasal pa kasi kami. Sabi yung ganyan. Hinold nila yun. Naka-open lang. Open case siya for the meantime hanggang sa na-complete namin lahat ng documents. Nung na-complete ko na yung mga documents, nung nagkaroon na ako ng marriage certificate, tapos, yung birth certificate din ni Mac, ayun, tsaka lang na-send ng agency ko sa DS260, doon namin na-complete, tsaka ako naging DQ, or tsaka ako naging case complete, whatever you call it, basta DQ, documentary qualified ba? Basta ganun. Ayun. So, ganun yung sa akin, guys, ha. So, hindi ko lang alam kung close na yung naka-file na kayo ng DS260 nyo, DQ na kayo, tsaka palang kayo magpapakasal. Hindi ko alam kung paano nyo gagawin yun. Okay, so, yung sa akin naman, guys, nagkaroon ako ng interview March 10. Number 1 mistake na nangyari. Kasi dun sa letter, guys, is my name, tsaka name ni Mac. Kaya nagtataka ako, bakit follow to join naman si Mac? Bakit may pangalan? Pwede pala kasi talaga siya na dalhin sila, guys, yung dependent natin sa during interview, tapos parang ipa-add mo na lang siya. Pwede pala yung ganun. Kaso kasi sa agency ko, parang dinidiscourage kasi nila na magsabay talaga yung husband and wife. Kasi kapag ang husband or yung hindi main applicant sumabit, like for example, medical, sumabit, o kaya sa interview, sumabit, sabit din kasi yung applicant nila, which is yung binayaran na nila ng processing. Siya lang naman ang kailangan nilang makarating ng US. So, ganun, guys. Kaya medyo dinidiscourage nila, pero kung talagang pagpipilitan mo, tsaka pumapayag naman ng agency. No choice din sila eh. Ayan. So, first mistake namin, nung na-receive ko yung letter, wala si Mac sa Pilipinas. So, I got the letter February. Yun kasi yung mahirap, 'di ba, na ano ba yan, biglang-bigla na lang dumarating yung letter, tapos hindi mo alam kung kailan ba darating yung letter na may interview date ka na, tapos ang gagawin mo, magpapaset ka na ng medical, tsaka makikita mo na doon yung interview. So, yung sa amin nun, guys, nung na-receive ko yung letter, wala sa Pilipinas si Mac, kasi nag-work siya abroad. So, yun. Ang namin noon, kasi nga lockdown na that time, mahirap din siyang umuwi. So, ang nangyari, wala talaga siya nung interview ko. Hindi ko talaga siya napa-add. Tapos, nung nandun na ako, guys, yung sa pre-screener pa lang, sabing ganun. So, kailan siya uuwi ng Pilipinas? Kailan siya magpapa-interview? Pag tinanong ka pa lang ganun, guys, pwede mo na siyang ipaset ng interview. That time, wala ko may sagot. Kasi, hindi ko rin alam kung kailan siya uuwi. Hindi namin alam. Both of us, we don't know kung kailan. Kasi, parang din kasi namin yun, plan B, na if ever hindi ako magkaroon ng visa. Diba na uso kasi yung 221G, ganyan. Kung hindi ako magkaroon ng visa, at least may backup kami na nandun pa siya. So, yun, medyo nahirapan kami doon kasi wala kaming kaalam-alam kung kailan siya darating ng Pilipinas. Mistake number 2, guys, ay hindi po kami nag-check ng DS260 namin. Yung sa USCIS, tama ba ako? Hindi ako nag-check na open na pala siya. Hindi namin nakita agad-agad na open na siya, na accompany na siya. Wala kasi silang email na, open na yung DS260 mo, naka-accompany na siya. Wala, guys. Walang email na ganun. Nung trinay ko lang na inopen, after a few months, saka lang namin nakita na, open na pala. Oh my God. Kasi nare-receive ko ng mga emails, we will consider, parang ganun, o kaya sasabihin na hindi priority ngayon, kasi yung mga priority, yung mga health workers, ganyan-ganyan. So, yun, guys, wala talaga silang email na open na yung DS260 niya. So, yun yung mga mistakes namin. Okay, so, paano nyo naman mapapabilis yung pagdating ng loved ones ninyo dito sa US? Ayan. So, ang una kong ginawa, guys, nung nasa Pilipinas pa lang ako, nung dumating na si Mac from abroad, ayan, nag-email na ako sa IV Manila. During that time, may visa na ako. Unfortunately, yung mga replies sa akin, yung mga automated reply lang na we will blah blah blah, mga ganyan-ganyan. Alam mo na, yung mga automatic lang na reply na priority, mga healthcare workers, as of now, ganyan. Hanggang dumating na sa point na hindi na ako makasend ng email kasi sobrang dami na ata na
nagsasend ng email sa inbox nila kasi nakalagay parang hindi na siya, parang puno na yung inbox nila. Talagang tinanggap na namin guys na hindi siya magkakaroon ng interview habang nasa Pilipinas pa ako. Kasi March ako nagkaroon ng visa, umalis na ako ng Pilipinas ng June 1. And then pagdating ko naman ng US guys, gusto ko talaga makarating na siya. Kasi yung mga kasama ko guys na mga nurses, nagkaroon ng mga interview date, yung mga family nila. 2 weeks pa lang kami dito sa US. Pero yung mga yun kasi guys, may mga anak kasi sila. So, iniisip ko rin, siguro mas priority nila yung mga may anak kaysa sa walang anak. So, ayun. Pero meron din naman kami kasama na na walang anak. Tapos nakarating din agad-agad. So, I don't know guys kung paano ba nila ginagawa yung pagpa-prioritize nila sa mga dependent na binibigyan nila ng interview. So, pagdating ko nga ng US, tumawag ako guys sa embassy. I will put the link in the description box down below kung ano yung mga pwede nyong gamitin na pangtawag. So, ang ginagawa ko ganito, meron akong 2 cellphone, tapos meron akong laptop. During that time, 3 yung ginagamit ko na pinagtatawag. Kasi free lang naman siya, online call lang siya guys. Hindi mo naman kailangan ng SIM card or whatsoever para tumawag. Pinagtatawag ko yung una yung phone ko na isa. Tapos pag nag-ring na at nasagot ko na yung mga prompt questions, ganyan, idadial ko naman dun sa isa na phone ko. Tapos same din sa laptop ko. So 3 sila nag-aantay. Tapos pag namamatay, redial lang din ako, ganyan. Tumatawag kami ng from 9 a.m. sa Pilipinas hanggang mga 1 to 2 p.m. nila sa Pinas. Yun yung time frame kung paano. Grabe talaga guys, madaling araw nagtatawag ako, ganyan. Para lang magkaroon ng interview date. Kasi, yun na lang din yung sakripisyo. Wala, sakripisyo talaga kung gusto mo makarating yung minamahal mo sa buhay, diba? So, wala, puyat-puyat talaga kami guys. Tawag, email nung nandito na ako sa US. Tapos, si Mac din, nagtatawag din siya. So, your loved ones can also call the embassy. They can also request na, actually hindi siya i-request na magkaroon ng interview date. I-request lang na i-open yung DS-260 so that I can change the status of my family to file to join to a company. Ganun lang guys yung sasabihin nyo kasi hindi pa kayo bibigyan ng interview date niyan. So si Mac din, nagtatawag din siya. Tapos ang sumunod na ginawa namin, nag-send kami ng snail mail. Every week nagsisend ng snail mail si Mac. Try nyo lang kasi nag-work naman siya. June or July, nung sinabi na nakatawag ako sa phone, ang sabi i-escalate daw nila. Very hopeful ako that time guys kasi yung kasama ko noon, nung sinabi na i-escalate, after 2 weeks nagkaroon na sila ng interview date. Kami, walo. Tapos July is tumawag ako. Ang sabi nila ay we will not prioritize daw yung ganito ganyan. So sabi ko ay ano ba naman talaga. Sabi i-escalate na nung isang araw. Tapos ngayon yung email we will not prioritize. Tapos by September pala open na pala yung DS-260 ni Mac. Hindi ko lang alam. So hindi na ako nag-check guys kasi parang feeling ko ay wala na yan. Wala talaga. Kasi akala ko mag-email sila na oh your DS-260 is now open. Ganun. Akala ko may email na ganun. Wala palang email. Alam nyo guys, nakita ko lang na open na siya yung DS-260 niya November na. So, 2 months na hindi ko nakita. Sana pala nandito na siya nung Pasko pa. Dumating lang siya dito Feb. So, kung nakita ko lang yun na open na, nagawa siya na namin. Tapos natapos namin yung DS-260 niya by December 6 kasi during this time, guys, very busy din si Mac. Pero alam mo yun, God's plan talaga na hindi namin nakita yung DS-260 niya na open na. Kasi during that time, nagkasakit yung mga lolo't lola ko. Siya lang yung pwede naming asahan na, alam mo yun, na magpabalik-balik. Kahit may mga nandun naman yung ibang sila tita ko, mga ganyan. Pero siya kasi yung mas nakakaalam ng ibang process ba. So, God's plan pa din talaga na hindi siya makakuha hindi namin makita yung DS-260 right away. Yung gagawin lang naman kapag open na yung DS-260 is sasagutan lang naman kung nasaan yung dependent mo, saan siya nag-stay, itong mga parang yung sa atin din talaga na question nung nag-DS-260 tayo, same lang din sa kanila. Tapos, syempre, i-choose nyo rin na kukuha na kayo ng SSN para pagdating nyo dito, hindi na kayo pupunta na naman sa SSN, sa Social Security Office, ganyan.
So, i-click nyo na doon. Tapos, kung saan i-send na address, ganito, ganyan. December 16, nagkaroon na siya, guys, ng ID. Tingnan mo, 20 days lang. Kung nakita ko talaga to noong September, sana talaga Pasko nandito na siya. But, anyway, God is good pa rin talaga na nandun pa rin siya sa Pilipinas during that time. Kasi kung hindi talaga, hindi ko na lang alam kung anong nangyari sa lolo at lola ko. Ay, my gosh. December 16, nagkaroon na siya ng ID. Tapos, sabi ko sa kanya, mag-book ka na agad ng pang-medical mo. Kasi, di ba, nakikita ko sa Lefora, fully booked na daw, ganito, ganyan. Nagpa-book siya, guys. Ang medical niya is December 23. Talagang inihabol before holiday. Kasi sabi ko, at least kung magka-problema, pero wag naman sana, di ba? At least, kung ma-COVID man siya, magaling na siya kapag interview, parang ganyan. So, ayun guys, everything went so smooth naman during his time. Bumunta lang siya dun sa time ng schedule niya, hindi siya madaling araw, just like what I did before. So, okay naman so far. Tapos, January 12 is naka-interview na siya, tapos nag-flight siya ng Feb 11. Sana makatulong to sa inyo na maiwasan yung mga nagpatagal sa amin. So, yun lang guys. I hope it will help. And let me know kung may mga question pa kayo regarding sa dependent or sa FTJ to a company. Just let me know down below and I'll try to answer everything. So, thank you so much everyone for watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And I'll see you guys on my next one. Bye! Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak in the knees. There's no